Yo! What's up na naman sa inyo mga boss amo at nandito na naman po tayo sa panibago nating video. Welcome po sa ating channel at syempre kung bago ka lang sa ating channel ay in-invite kita na mag-subscribe, mag-like or mag-comment sa ating mga video. Maraming salamat po sa inyo mga boss amo at special shoutout po. Meron lang akong gustong batiin na sobrang solid po sa ating amo motovlog. Ito nga po sila Antomer Castro, shoutout po sa iyo boss amo. Kay Mikey Roncesvalles, maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Raiden Yoshimoto, at syempre sa kaibigan natin sa Doha, Qatar, si Mar Motivates, maraming salamat sa iyo boss. At kay Nonoy Palomo, shoutout sa inyo mga boss amo at maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. At eto nga mga boss amo, nandito na naman tayo sa panibago nating video at walang iba, kasama na naman natin ang ating Gsx-s 150 dahil meron tayong ikakabit na naman na bago dito sa ating motor. O yan, kitang-kita nyo naman, yun yung nakabit natin na shocks. At ang bago nga natin ikakabit ngayon mga boss amo ay ang front brake caliper ng OKM. Ayan mga boss, gold color din ang kinuha natin para match na match sa ating shock cover, no? So bagay na bagay yan pag kinabit natin. So itong brake caliper, dito nga natin ikakabit yan, pang cover siya dyan, no? Para maproteksyonan ang ating brake caliper. So, umpisa na natin yan. Simple lang naman mga boss amo ang pagkakabit nito. So, kukuha lang tayo ng socket wrench para dito. Dalawang tornilyo lang naman po yan mga boss amo. So, isa sa baba, isa sa taas. Ayan, tanggalin lang natin tong bolt na to. So, dahan-dahanin lang natin. Huwag lang natin masyadong biglain para maging maayos yung ating pagtanggal. Ayan. So, natanggal na natin yung isa. Maluwag na siya. At isunod naman natin yung pangalawa. Yan, yung nasa taas. Madali lang to mga boss amo. Ang kagandahan kasi dito sa ating front brake caliper is bukod sa forma, actually plus na lang yung forma eh. Ang pinakamahalaga kasi yung maproteksyonan niya itong ating brake caliper. Diba? So, ayan. Kitang-kita nyo naman. Maganda rin ang pagka-gold niya. Ang gusto ko kasi dito yung full alloy kasi siya. Hindi siya plastic. No? Full alloy siya. So, just in case na matamaan siya ng mga bagay na hindi natin kagustuhan, hindi basta-basta masisira yung brake caliper natin. Dito muna siya tatama sa ating front brake caliper cover. So, itong nakuha natin, may mga kasama na itong mga washer, no? Para sakto yung lapat niya dyan sa ating brake caliper. So, ito yung unang bolt natin. Allen yan. At ilagay na rin natin ang kanyang mga washer, alloy washer. Yan, magkabilaan yan mga boss amo ha. Yan, at saka yung apat na block. Yan. Kasi kailangan nating ilagay yan kasi kung hindi natin ilalagay yan mga boss, hindi siya maglalapat, tabingi po siya, no? Hindi sakto yung pagkakakabit sa kanya. So pinaka the best, itong mga washer na to ikabit ng maayos para siguradong swak yung lapat niya at hindi po siya nakatabingi sa pagkakakabit. So ito mga boss, hanapin lang ulit natin yung kanyang pinagtutornilyohan, yung caliper bracket. Pasok lang natin yun dyan. Yung mga washer na yan kasi mga boss, napakahalaga niyan kasi yan din yung nagko-control sa tornilyo, lalong-lalo na yung nasa taas. So kapag kulang yung washer nyo, tatama po yung tornilyo nyo dyan sa disc brake mismo. So kakayod dyan mga boss amo. So pag kumayod dyan, masisira po yung disc brake nyo. So ingat po kayo sa pagkakakabit nito. Dapat maayos talaga. At bago natin paandarin, i-check muna natin yung mga tornilyo. Kasi baka mamaya tumagos nga doon at tama itong disc brake natin. Diba? So imbis na makabuti pa yung pagkakabit natin ng brake caliper cover, mas napasama pa. Especially itong disc brake na to, napakamahal din po niyan. Lalo kung mga original SGP parts po yung ikakabit natin. Diba? Kaya ingat din po kayo sa pagkakabit. Dapat laging i-double check yung mga bolts na nilalagay natin. Kasi sukat po yan eh. Hindi naman yan na sobra na tatama na sa disc. So dapat tamang higpit lang din. Huwag yung sobra-sobrang higpit. Baka naman ma-lost thread naman po yung mga bolts natin. So ito, sakto lang yung pagkakahigpit natin para sigurado na maayos, no? At siguradong hindi tatama yung ating disc. Ayan mga boss, matibay na siya. Nakabit na natin siya ng maayos. O, di ba? Napakabilis lang po mga boss. Pero kita niyo naman yung protection na maibibigay niya sa ating brake caliper
napakaganda. At bukod dun, napakaganda rin ng forma niya. O, di ba? O, ayan mga boss, poging-pogi na yung Gsx 150 natin. Ready na to. O, di ba? Ayun yung kinabit natin na last, yung front shock cover. Tapos itong front brake caliper naman ang sinunod natin. O, ayan mga boss amo, kayo nang humusga. Kung ano ba sa palagay nyo ang itsura niyan. Pasok ba sa inyo? Okay ba? Di ba? Para sa akin, okay na okay to mga boss. Kasi bukod sa may protection na yung brake caliper natin, eh maporma pa, di ba? Oh, di ba? Maganda siya mga boss. Tsaka full alloy kasi siya, mabigat. No, hindi siya yung plastic na nababasag pag tinamaan. Ito, full alloy siya. Siguradong matibay. At muli mga boss amo, kung umabot ka hanggang sa dulo ng video na to, ay maraming salamat po sa inyong panonood at sa inyong suporta. At syempre, kung bago ka lang sa ating channel, ay ini-invite kita na mag-subscribe, mag-like, or mag-comment sa ating mga video. Muli, this is Toy and you are watching ang Motovlog. Respeto sa kalsada para iwas disgrasya. Ride safe, keep safe, God bless, bye!